Alerto pa rin ang mga taga Marikina sa biglang pagtaas ng tubig sa Marikina River. Habang sa Kainta-Rizal naman, tiis-tiis muna ang ilang residenteng nakatira sa mga subdivision dahil sa hanggang tuhod na baha. At mula sa Kainta, nakatutok live si Von Aquino. Von? Pia, bumaha nga sa ilang kalsada maging sa loob ng mga executive village dito sa Kainta-Rizal. Sa Marikina City naman, patuloy na nakamonitor ang LGU sa antas ng Marikina River. Halos hanggang tuhod ang baha sa isang executive village sa Kainta-Rizal. Sa kabila nito, tuloy pa rin ang mga pang-araw-araw na aktibidad ng mga residente. Sanay na rin kami rito pagka parating ulan na ganito. Para hindi na magamit yung kotse. Sanayan lang kasi kailangan mong kumita . Dahil pa rin sa tuloy-tuloy na pag-ulan, gutter deep at hanggang halos tuhod na baha ang sinusuong ng mga residente sa Karangalan Village, San Isidro, Kainta-Rizal. Ay, gano'n ko na limang baha dito sa inyo? Hanggang dito. Yung mga apo ko dyan na bibili ng pagkain namin dahil bigla naman. Alas 11:30 ng umaga nang bumuho sa malakas na ulan sa Kainta. Halos mag-zero visibility ang kalsada. Sa Marikina City, bagaman walang naitatalang pagbaha as of 4 p.m, nananatili pa rin nakamonitor ang lokal na pamahalaan at CDRRMO, lalo na sa antas ng tubig sa Marikina River. Mag-alas 2 ng hapon, nasa 15.5 meters ang level nito na hudyat ng first alarm. Ayon kay Mayor Marcy Teodoro, nakatulong ang dredging nila sa daloy ng Marikina River. Ngayon kasi, iba yung water behavior sa Marikina dahil nakapag-dredging tayo buhat nung magkaroon ng Ulysses. Kaya nakikita namin ngayon mas malapad yung outfall area, yung nilalabasan na area ng Marikina River. As of 3:10 p.m, umabot na naman ang tubig sa Marikina River sa sidewalk. Mabilis din ang agos ng tubig, tangay ang mga water hyacinth at halaman. Ang ilang bangka ng LGU pinasok na rin ang tubig habang nakatali sa ilalim ng tulay. Ang ilang residente sinamantala ang mataas na tubig ng ilog para mamingwit ng isda. Hindi lang baha pati COVID-19 ang binabantayan ng LGU, lalo na sa mga evacuation centers. Ang H. Bautista Elementary School kung saan nagsilikas ang mga taga-barangay Tumana, naglilipat ang mga evacuees sa ibang paaralan dahil sobra na sa capacity. May standby na clinic tayo ma'am within days evacuation site. Mayroon akong assign ho kasi na mga team leader sa bawat classroom. Na yun po yung nagsasabi po sa amin na si ganito meron siyang nararamdaman. Kung may sintomas po ma'am, pinapapick up po namin sa aming Rescue 161 for possible na detection. Ang pamilya ni Emily Tehada nakalipat na sa loob ng classroom sa ika-4 na araw nila sa evacuation center. Galing po kami dyan sa labas, kalilipat lang po namin dito. Dito po kami sa may lobby kasi puno na po lahat ng sa taas. Na-trauma na kami nung last na yung Ulysses na inirescue kami ng bangka. 475 families ang kasalukuyang tumutuloy sa paaralan at maximum na 15 lang dapat ang tao kada classroom. Pagkatapos nga nitong araw na ito, maaari gagawin namin ay magkaroon ng surveillance testing, antigen o kaya RT-PCR para malaman natin kung naging super spreader itong ating pangyayaring ito. Pia, 2,269 families ang nasa 29 evacuation center sa Marikina City. Mas mababa raw ito kumpara sa mahigit 3,000 kahapon. Dito naman sa Kainta, 1,594 individuals o 406 families ang nasa evacuation center. Pia? Maraming salamat, Von Aquino. Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.